Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Live from the studios of Little News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now!
delayed. May delay. Nagde-delay yung audio natin. Hello? Doble. Dispensa po sa ating mga viewers at medyo may technical adjustment ang gagawin. Alright, okay na. Alright, back to normal. Okay na po bang audio natin na live? Sige po, paki-feedbackan niyo po kami sapagkat may mga kinalikot po kasi kami rito sa studio including the system. Alam niyo po, ang Leader News Philippines ay may system ho na kayang mag-remote broadcast at sumalo ng mga live feed mula po sa iba't ibang lugar sa Pilipinas and even from abroad. Kaya inihahanda po namin yung mga live interviews natin sa mga politiko. Ayan. Sa mga kaibigan natin na gustong makapaghayag ng kanilang mga plano. Ulitin natin ang ating survey question sa hapon pong ito. Tama lang ba na maglabas po ng narco-list ang PIDEA, ang gobyerno, bago po maghalalan? Alright, so sige, hindi natin pakatatagalin mga kaibigan sapagkat ang atin pong kaibigang vice alkalde ng 13 Martires City ay marami pong inaasikaso na kagaganda po ng naturang lungsod. So kami po ay makikibalita dyan sa nasabing lugar sa Cavite para malaman natin kung what's going on. Nalalapit po ang mga larong politika, eleksyon. At ito pong kaibigan natin ay ito po ay aktibo sa paglilingkod. So kausapin nga natin. Kuya Mark, dyan sa Singapore, paki-feedback nga ulit kung okay na ang audio natin sapagkat dito ay okay na. So everybody's encouraged to give us feedback. Samantala mga kaibigan, nasa linya na po natin ang vice alkalde ng 13 Martires City na nagkapaglingkod po ng 9 na taon bilang outstanding barangay chairman mga kaibigan. At dahil po sa kanyang magandang paglilingkod sa kanilang barangay, siya po ay nahalal bilang top-notcher. Always top-notcher na city councilor. At siya po ay pinarangalan din bilang isang magaling na konsyahal ng lungsod ng 13 Martires dyan sa Cavite sa kanyang maayos pong pagsiservisyo sa kanyang mga kalungsod. At sa isang hindi po ninanais na pagkakataon dahil sa nangyari po sa kanilang vice mayor na napatay ay siya po ay naging vice alkalde by rule of succession. So nasa linya po natin mga kaibigan at makakasama natin sa ating programa this afternoon sa Kamaong Asero sa special segment po nating Mano-Mano ang incumbent vice mayor ng 13 Martires City. I'm referring to Vice Mayor Denver, Colorado. Vice, magandang hapon po sa inyo dyan. Si Errol na kami na po ito. Welcome po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Vice Mayor Denver, kaibigan, sir. Good afternoon, Vice Mayor. Vice Mayor, magandang hapon po, sir. Hello. Hello, sir. Hindi ako narinig, no? Vice Mayor, magandang hapon po. Hello, sir. Hi, sir. Hello. Wala. Saglit lang ha. Why is it hindi kayo magkarinigan? Baka hindi pumasok dito sa ano, Klo? Naka-on ba yung maliit na mixer natin? Naka-on siya? Ayun, oo. Vice Mayor, magandang hapon po. Hello, sir.
Hello po. Hello, sir. Nawala. I really wonder. Sige, cut muna. Nawawala yung walang ko eh. Saglit, sir, ha? Saglit, ha? Pero naririnig kita rito. Vice Mayor, you're coming in very loud and clear. Hindi niya ako naririnig lamang. Hello, sir? Hello, sir? Okay, malakas kanina eh. Ngayon, Wala ngayon eh. Vice Mayor, hindi ba ako naririnig ngayon? Hello, sir? Malakas daw kanina, Klo. Hello, sir? Saglit, ha? Talagang ganyan talaga, no? Kasi we are using, of course, technology na minsan nagkakaroon ng technical problem. Saglit lamang mga suke, no? We're trying to establish a call sa ating kaibigang Vice Mayor po ng 13 Martires City sa Cavite. At yan po walang iba kundi si Vice Mayor Denver Colorado. At marami tayong itatanong sa kanya patungkol po sa pagsusulong ng kaunlaran po dyan sa naturang lungsod. Sa gitna po ng mga hamon ng mga nangyayari po dyan sa Cavite, no? Saglit ha at muli nating ilagay sa linya. Okay, one more time, nasa linya na natin si Vice Mayor Denver Colorado, ang top-notcher laging top-notcher na City Councilor. Ngayon po ay incumbent Vice Mayor na. Vice Mayor, magandang hapon po, sir. Si Errol Dacami na po ito. Hello, sir. Hi, sir. Hindi niya talaga ako marinig. Saglit, ha? Talaga. Hello, sir. Hindi niya talaga ako marinig. Klo? Sige. Saglit, ha? Mukhang sa paki-check mo nga, Klo, yung yung audio line galing po diyan sa kwan. So, yan yung headphone set and ayan yung sa cellphone and hindi marinig. Saglit, ha? Mga kaibigan, malapit na pong ilabas ng PIDEA, ng DILG Interagency, ang kanilang listahan na matagal daw pong binabalidate ng iba't ibang ahensya. Ayan. So, marami po siyempre ang maaring nag-aabang yan. Curious na malaman kung sino-sino yan, ano? Pero ako mismo mga kaibigan, wala naman akong kontra dyan. Maliban sa hinahanap ko po muna, nasaan na po yung unang listahan na inilabas at yung mga nakalistang mga pangalan po doon, nasaan na po sila kaya? Nasaan na kaya sila? Nagtatanong lamang po ako sapagkat in that first list mga kaibigan, marami rin pong mga politikong nakaupo ang nakalista. Nangungumusta lamang po kami kung anong ginawa doon, anong nangyari, at saan po yun humantong. Sapagkat kung ang listahan pong yan ay talagang validated, talagang kumpirmado na yan po mga tao dyan ay sangkot sa drugs, ay bakit kailangan pang manatili sa lista-lista at isa publiko, bakit hindi pa arestuhin yan at kasuhan? Di po ba? I'm just worrying, baka dahil hindi maaresto, baka naman walang matibay na ebidensya. Kasi kung ako po ang nagtatanong lamang ako sa sarili ko kung matibay ang mga ebidensya, may mga testigo and all those things, bakit hindi pa ho arestuhin? Bakit hintayin pa natin na ilista yan, ipagwagwagan sa publiko, tapos bigla pala, wala din. Kaya nga't naalala ko po yung unang listahan po ng mga sangkot sa drugs, may mga politiko, may isa pang napakalaking drug lord na ngayon po ay naalala ko nga po, pumunta po yun sa Malacanang pa. And I'm referring to Peter Lim. Kumusta na kaya si Peter Lim? Di po ba? So, sige. Ang mahalaga po sa atin dito ay ang inyo pong tinig, 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Mag-comment din po kayo sa ating FB page ng Leader Knows Philippines at huwag kayong manatiling nakasilip po lamang dyan. You please like our page, mag-comment po kayo at i-share po ninyo ang ating FB page, pati na po yung ating live video. Magandang hapon sa mga OFW na nananatili pong suki ng ating palatuntunan sa Middle East, sa Australia, sa Canada, sa America, sa Hong Kong, Singapore, Asia, kung saan-saan pang dako po ng mundo. Welcome sa palatuntunan. Okay,
Okay na po, sir, ang audio. Sabi ni Kuya Mark. Mark, kumusta dyan sa Singapore? Advance happy birthday sa ating creative director, Mark Anthony Reynoso, who will be celebrating his 18th birthday by March 11. Ayos? BLM Rene, gagamitin sa politika kahit sino lang ang mga ituturo na naman nilang sangkot sa droga, specifically sa makalaban sa politika. Sana wag naman ganon, ano? Sana wag naman ganon. Kaya ako nga ang sinasabi ko, one, nasaan na kaya yung mga politikong unang kasama doon sa, yung nasaan na yung listahan? What happened to those names listed there? May mga ano dyan eh. May mga taga Bulacan, may mga taga Zambales, Visayas, may taga Mindanao. Nasaan na kaya yung mga nailista doon? Oh, and worse, ito, may nakalista pa doon na 6,000 mga active policemen. Nasaan na rin kaya yun? Tatanong lang po kami, no? We are not against the plan of the government. Nagtatanong lamang po kami. At isa pang tanong ko, yan kayo talagang matindi, matibay ang mga ebidensya. Kasi kung matitibay po ang mga ebidensya dyan, may mga collaborating witnesses, may mga ebidensya, bakit kailangan pang ilista? Hulihin na. Bakit pa? Kailangan patagalin yan. Hulihin na. Oh. Iyan ay kung may mga ebidensya testigo, why not? Di ba? Why not? Paantayin pa yan ang eleksyon, di ba? Nang sa ganun, alam na ng publiko na may mga na-disqualify na dahil hinuli na, di ba? At talagang ayaw natin na may maupong sangkot sa drugs. Huwag na natin hantayin na makalusot pa sila. Kung may ebidensya, hulihin na. Yan, sige. Nasa linya na po natin. Sige, again, what I'm saying kanina, ito po'y maayos na naglingkod bilang barangay kapitan. Sa kanyang barangay dyan sa 13 Martires for 9 consecutive years, no? 3 terms, no? At siya po'y top-notcher lagi rin po na city councilor at sa hindi nga inaasahang pangyayari dahil napatay po sa isang ambush ang kanilang vice mayor. By rule of succession, siya po ang naupo bilang top-notcher, naupo bilang vice-alcalde. But, the demand of the time is really evolving now. Kaya siya po ay nasasabak na po ngayon sa mayoralty race dyan po sa 13 Martires City sa Cavite. Nasa linya natin, Vice Mayor Denver Colorado. Amigo, magandang hapon po. Welcome sa Kamao nga Zero sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Hello, sir. Good afternoon na. Magandang hapon na. Salamat po at nagkarinigan na din tayo at long last, ano? Medyo maingay lang ko rito. Pasensya na po kayo. It's okay. Medyo nag-adjust kasi kami ng system kanina kaya't pinaghahandaan sana namin yung live video galing po dyan sa 13 Martires City. But siguro next episode na lang natin na gawin, Vice, at hindi yata nakalusot yung video. So phone patch na muna tayo. Okay lang naman po yan, ano? Okay lang naman, Vice? Apo. Alright. Vice Mayor, marami pala dyan ang hamon para po sa isang magaling na leader, ano? Ano po ba ang dyan? Ano po ba ang status ng alam nyo naman na ang di ba may kasabihan, Vice, na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kumusta po ang investment ng city when it comes to education? Yung sa edukasyon na anong plano po ninyo sakaling kayo po ang maupong mayor, Sir Denver? Sa akin, ibabalik ko kasi yung scholarship program saka yung educational assistance. Kasi medyo matagal-tagal na rin na wala na-stop po yan ng city government na tinanggal yung scholarship. So kahit educational assistance, lalong-lalo na sa mga kabataan na gustong-gusto makapag-aral pero walang kakayahan, lalo na sa mga mahihirap na lugar. So susuportahan natin yan para mabigyan talaga sila ng magandang edukasyon. Dahil sabi niya, kabataan ang pag-asa ng bayan, pero paano magiging pag-asa ng bayan isang kabataan? Kung tambay. Tsaka kung wala akong pinag-aralan. Right, oo. So, dapat talaga mabigyan ng magandang edukasyon. I'm sure meron po dyan, di ba? Yung pamantasan ng lungsod ng 13 Martires, Vice Mayor? Meron na naman sariling tinatawag tayong Tracy College. Tracy College, and that is run by the LGU. Palagay ko maliban po sa scholarship program, ay bombahin na po natin yan ng malaking pondo so that it can accommodate so much number of students
special residence of Trece Martires, Vice Mayor. Di ba, sir? Yan po, isa po sa mga bibigyan ho natin ng prioridad na palakasin ho natin yung Trece College. Tama po. Tama. Medyo yung talagang kayang-kaya ho sa murang halaga ng mga estudyante ho na kaya pag-aralin ng mga magulang. Opo. Kasi mayaman po ang Trece Martires City, nga lang dapat lang talagang matino ang maupo so that yung pera po ng bayan ay talagang magagasta lamang po sa pangangailangan ng taong bayan. Di po ba, Vice Mayor? Tama po yun. Isa sa pangarap po natin, yung pondo, mailan sa tama at magastos ng tama. Kasi kahit kung malaki ang pondo, kung wala naman ng sistemang paggastos, baliwala rin. Tama po yun. So, tapat na pamamahala, transparent, at wala hong kickback, Vice Mayor, di po ba? So, alright, dyan po ba sa ilan bang barangayan na Vice yung buong Trece Martires? 13 barangay ho. Kaya po 13 ho. Kinuha po yun sa 13 Martires. Kinuha pala sa 13. 13 martir. Yeah. Alright, okay. Lahat bang barangay ngayon dyan sa iyong lungsod, Vice, ay lahat yan may mga elementary school na? Meron lang isang barangay na wala pang elementary. Isang barangay na lang ang alam ko wala pang elementary. At sa tingin mo may pangangailangan na lagyan na po yun ng isang elementary school pa? Kailangan kahit ng high school kasi yung barangay na yon dinatnan din siya ng mga relocates mula dito sa ibang bayan sa Kamaynalyaan. Yes, sir. So, lumaki na po ang populasyon. Kaya dapat po talaga lagyan ng elementary high school. And ako po'y naniniwala na bahagi po ng pagpapalakas ng edukasyon ay nasa puso po ninyong buhusan po yun ng pondo, high school, elementary, pati na yung mga kindergarten na yan kasi that's the basic education na dapat matatag, sir. Totoo po yan, opo. Totoo yan sa majority natin. Opo. Okay. Kahit nag-aaral, kung ang kalusugan po ay hindi naman estable, ibig sabihin ay may mga karamdaman lagi. Ngayon po, di ba, ang problema natin sa buong bansa ay yung kalusugan, hindi nagpapabakuna dahil nagdududa. Anong plano po ninyo sa pangkalusugan po ng mga taga Trece Martires, Vice Mayor? So tayo bagamat ang Trece mayroong sariling hospital dito, yung Trece Martires Pavilion Hospital. Opo. Pero nakikita ko medyo talagang malaki pa rin ang kakulangan. Dahil na ilan lang yung doktor na nagpapangsyon tapos wala pang masyadong mga equipment gaya ng mga laboratorio, mga pang ECG, EEG o yung mga gamit sa ospital. Yes, sir. So dapat isa po yan sa mabigyan talaga din ng pansin na mapalakas natin at mapaganda ang serbisyo ng ospital ng Trece. Dahil kung tutusin, mas marami ho talaga ang mga mas mahirap kaysa may kakayanan na makapagpagamot sa mga dekalidad na ospital. Tama po. As always. Isa rin po sa ninanais natin, yung mga health center sa bawat barangay. Yes, sir. Ay malagyan talaga ng mga kulang gamot at mga nurse na kahit paano may titingin doon pala sa barangay. Meron na silang mapupuntahan na pagkakailangan nila ng gamot at kahit nurse na po pwedeng tumingin. Tama po yan. At sana po mangyari po yan kapag kayo po naupo. At wala naman akong duda, sir, na mangyayari po yan pag kayo po naupo. Okay, so ang Trece Martires City, alam kong patuloy po ang pag-unlad. But we should have really a leader with a good vision. Para po dyan sa lungsod na yan. Okay, may maganda kang plano sa edukasyon, kalusugan. Marami po kasing nalilikhan trabaho dyan na Vice Mayor. Paano naman natin tulad ngayon, di ba? Nagiging debate tuloy yung pagdami ng mga Chinese ngayon sa mga projects ng gobyerno, nasali pa yung mga Pilipino. Ano po ang plano nyo naman sa mga nangangailangan ng hanap buhay sa mga taga Trece Martires, Vice Mayor? Kasi dito sa Trece, masyadong dumami na rin ang populasyon. Yes, sir.
kailangan naman ho natin ay makapag-invite po tayo ng mga investor Aha. na gano'n ho talaga makapag-put up sila dito ng kahit po mga pabrika Aha. na para ho may mapagpasukan man lang ho yung ating mga kabayan na wala talagang hanap buhay. Tama po. Alam ang ang isip kasi ng taong walang ginagawa ay talagang yan ang pinapasok po ng mga hindi magandang bagay. So kailangan magkaroon ng trabaho. All right. Malawak pa kasi ang lupain ng 13 Martires sa Vice. Marami pang room for development. So paano po, anong advantages ng 13 Martires over the other places, sir, para po sa mga possible investors? Kasi una-una, itong 13, hindi pa naman talaga siya ganun ka-traffic. Ibig sabihin, Right. kahit paano, ang 13 nasa gitna rin po. Kung titingnan po natin sa mapa, Apo. nasa gitna ho siya ng Cavite. Yes, sir. So maganda po yung location niya para puntahan po ng mga investor. Opo. 13. At maluwang pa kahit paano, marami pa hong lugar na po pwedeng mapaglagyan. Alright. Okay. So, sa kailangan natin dito, may pakita na ang Cavite ay mapayapa, tahimik na lugar, na sa ganun, puntahan po tayo ng mga investor. Yung piece of order, kailangan na may pakita natin na maayos. Agree ako dyan na Vice Mayor and the Mayor soon to be. Vice Mayor, may mga nagsasabi na, medyo mabigat ang laban sa 13 kasi yung mga kalaban mo raw, Vice, ay puros mga milyonaryo. Hello, sir. Hello. Saglit ha. Mahalaga yung tanong ko. Ang mga kalaban daw ni Vice Mayor Denver sa pagka-alkalde ay mga puros milyonaryo, sir. Paano ba natin sasabayan ang laban na yan kahit wala po kayong Alam ko, hindi ka naman milyonaryo, sir. Dahil tapat ka sa iyong paglilingkod. Hindi tulad sa iba na konsyal pa lang, may ilang sasakyan na, may ilang mansion na. Hindi naman ikaw tulad ng ganyan eh. Totoo yun. Kahit tingnan nila yung klase ng pamumuhay ko, makikita nila na talaga hindi tayo nakakaranya. Maaaring ang lamang talaga ng mga tumatakbo lang sa atin, mga iba natin yung kalabang kandidato, ay yung makinarya nila. Mm-hmm. Dahil talaga may mga makinarya sila. Pero naniniwala ako na pag tao ang pinili at ginusto po ng may kapal, mangyayari po yan. Mm-hmm. Okay. Vice Mayor, alam ko po may lakad ka ngayon, may mga trabaho ka pa ho, but kung may sasabihin po kayo sa mga taga 13 Martires City, sir, nasa inyo pa rin po ang pagkakataon. You may go ahead, sir. Yun magandang hapon lang sa inyong lahat sa mga taga-pakinig po ng Leaders News. Ako po si Denver Colorado, ang inyong kasalukuyang Vice Mayor ng 13. Bagamat malayo pa, pero nandito ako para ang lagi ko sinasabi, subukan niyo muna ako bago niyo po ako. At ang hangad lang natin ay makapaglingkod ng tapat, tamang servisyo, at marami tayong pangarap. Kaya natin, pangarap natin na isang maunlad, may seguridad at may oportunidad ang bawat isa. Gusto ko rin ipabatid na ang aking pagtakbo, ito po ay pinag-isipang mabuti, pinag-aralan, dahil alam ko po na mas higit po tayo makakatulong sa mga nangangailangan at marami po tayong pangarap para sa ating lungsod. Wala pong katotohanan na tayo pinatakbo lang ng ilang sino pinalalabas sila na ibang partido para makasira sa isang partido. Nandito po tayo upang maglingkod ng tapat at tamang serbisyo. Maraming salamat. Thank you so much. Very well said, Vice Mayor Denver Colorado, sir. We wish you all the luck. Maraming salamat, sir, and God bless you. God bless you. Thank you rin po. God bless you po. 13 Martires City, Vice Mayor Denver Colorado sa ating palatuntunang Kamao Kasero dito po sa Leaders Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Magbabalik po kami mga suki habang nananatili ang ating survey question. Tama lang ba na maglabas po ng narco-list ang gobyerno sa pamamagitan ng PIDEA, DILG, ng PNP bago po maghalalan May 13, 2019. Balikan ko po kayo. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.